Hello! Magandang umaga sa inyong lahat or magandang araw kung ano man ang oras sa inyong lugar. So, ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano at anong mga hakbang para makapagsimula ka sa iyong negosyo. So, simulan na natin. Pero bago ang lahat, kailangan please click the like button and tapusin mo yung video na to para malaman mo ang mga step kung paano mo sisimulan ang iyong negosyo. So, una, sa lahat, kailangan mag-isip ka kung anong line of business ang gusto mo. Anong niche mo. Ito ba electronics, garments? So, kailangan isipin mo kung anong line of business mo. And second, you'll have to think the name of your business. Alamin mo kung anong ipapangalan mo sa iyong business. So, sa baba, ilalagay ko ang link kung paano mo sisimulan or paano ka magka-apply online ng name of your business. So, you'll have to create a unique and yun nga, kailangan unique siya para pag nag-upload ka doon sa DTI, so pag-click mo, so passing siya. So pwede na. So after nyan, nakapag-register ka na sa DTI. So, una sa lahat, ano nga ba ang kailangan natin pag-register ng DTI? So napakadali lang. So una sa lahat, kailangan ay alam mo ang iyong pangalan ng iyong business. So, meron ka na nun. Sa pangalawa, online payment to. So, pwede siyang using Visa card or debit card, credit card, pwede. Pwede rin siya via Dragon Pay or by 7-Eleven. May option doon. So, after mo create ng name of your business, may option doon kung ano yung mas convenient sa'yo. So, ilalagay ko rin sa baba kung ano-ano yung mga mode of payment or ways how to pay. So, mode of payment, cash talaga siya. Pero yung ways of payment, so, pwede siya PayMaya, Visa, or debit or credit card. And, alam ko, this following months, GCash maging accessible na siya. So, tutok lang kayo. So, ang pangalawang kailangan mong gawin, syempre, kailangan ay magpapa-register ka sa iyong barangay. So, paano magpa-register sa barangay ng barangay permit? Yun ang pangalawa. So, una sa lahat, nakapag-register ka na sa DTI, nabayaran mo na siya, ipiprint mo na siya. So, pagka-print mo, you'll have to bring this printed DTI permit to your barangay. So, ano-anong kailangan mo pagdating mo sa barangay? Kailangan mo ipakita yung ID at ang iyong DTI permit. After nun, you'll have to pay 500 pesos. So, depende sa inyong barangay. And isa pa pala, sa DTI, may choices ka doon kung ang yung business is within barangay lang. So, you'll have to pay 200 pesos. So, pag naman municipality siya, 500 pesos. Pag regional, you'll have to pay 1,000 pesos. And, pagka national siya, okay, you'll have to pay 2,000 pesos. So, may additional fees pa yun na 30 pesos. So, ipapakita doon sa website kung para saan yung 30 pesos na yun. So, you'll have to pay additional 30 pesos for that. Okay? So, doon na tayo sa barangay permit. So, continue na lang natin. So, sa barangay permit, you'll have to bring your ID, DTI. So, after that, you'll have to pay everything. So, bibigyan ka nila ng printed plate ng name of your business. So, after that, meron ka ring papel na katunayan na meron ka ng permit by barangay.
So, ano yung next step natin after ng DTI tsaka ng barangay permit? So, the third one is you'll have to go to mayor's or municipal. So, doon po tayo sa mayor's permit. So, pupunta ka doon at paparehistro mo ang iyong business. So, paano nga ba? Dalhin si DTI, dalhin si ID, to valid ID. Dalhin mo si barangay permit. Okay, so you'll have to bring those. So, meron lang konting interviews. So, tatanungin ka about the business that you're going to build. So, after nun, kailangan ay magbayad ka syempre ng 500 pesos. But, depende pa rin sa inyong munisipyo kung magkano ang ibibigay sa inyo. So, na-register mo na si mayor's permit. So, okay na siya. Ano yung next step natin? So, BIR na siya. So, lahat ng requirements, you'll have to bring all of those requirements. So, ano-ano nga ba yung kailangan dalhin sa BIR? So, first of all, punta ka sa RDO, Regional District Office or BIR sa inyong lugar. So, ilalagay ko rin sa link how you will know kung ano yung step. Pero, ipapaliwanag ko rin sa inyo. So, ganito nga, kailangan ay mag-fill up kayo ng BIR form ng 1901. This is for sole proprietor. So, mga maliliit ng business owner lang to. So, anong kailangan mong gawin? At mag-fill up ng form pagkatapos. Sige, ang sasubmit mo lang ay ang mga sumusunod. Una ay Certificate of Registration from DTI. Yun yung kanina yung DTI permit natin. So, pangalawa is yung barangay clearance. Yun yung barangay permit na binigay sa inyo ng after nyo ipa-register. So, pangatlo ay yung mayor's permit. So, after that, kailangan din dalhin nyo ang proof of address nyo or contract of lease. Halimbawa, ang business nyo is same location lang naman ang home address nyo kung maliit lang ang business. So, contract of lease if rented ka. So, meron din tayong separate vlog for that kung paano pagkuha ng contract of lease if rented. Pero pag owner ka, you'll have to bring those certificate of title. Titulo. Siyempre, valid ID. So, tapos nun, kailangan ay pupunta ka sa you'll have to pay for registration for sa ano yung form na yun? Yung BIR form 0605. So, kailangan din, bukod kay 1901, kay 0605. Pabayaran mo siya. So, kailangan i-register yung book of accounts, receipts, and invoices. So, i-release din po nila yun sa BIR on the same day. So, i-claim yung registration or certificate of registration or BIR form 2303. So, after na makompleto mo na lahat, pwede mo na simulan i-focus ng yung business na sisimulan. So, paki-check lang po sa link sa baba yung iba pang step. So, after na to, meron po tayong next vlog for that. So, tuturo ko rin po sa inyo paano at kung ano ang inyong gagawin para makapagsimula ng business. So, ito lang ang first step natin. So, please, okay, always check all of those videos na i-upload ko. Pakiclick na rin notification bell para updated po kayo. And again, maraming salamat po sa inyong pagtutok. Sama-sama po tayo magsimula ng bagong negosyo. Okay? Salamat. Bye!